Pinagmasdan ni Patty ang sarili sa harap ng malaking salamin. Hindi na niya makilala ang sarili dahil sa planong gagawin. Plano niyang akitin si Jiro ngayong gabi. Ilang linggo din nagdebate ang puso't isip niya kung gagawin niya ang sinabi ni Twinkle o hindi. Sa huli, puso pa rin niya ang nanaig. Kaya ngayon ay kinakabahan siya na may halong pagkagilty. Nagdasal siya sandali. Humingi siya ng tawad dahil sa pagiging desperada niya. Alam niya magiging makasarili siya, ngunit hindi niya kayang mapunta sa ibang babae si Jiro. Hinihingi niya rin ng tawad na sinaktan niya ito noon, at nangakong kung bibigyan siya ng pangalawang pagkakataon, kaya ayusin na niya lahat. Hiniling niya rin na sana ay balikan na siya nito. Kakatawag lang niya kay Jiro. Ang sabi niya rito ay baka pwedeng puntahan siya saglit. Dahil masama ang pakiramdam niya at walang mag-aasikaso sa kanya. May importante din itong sasabihin kaya kailangan niyang pumunta. Nag-alala naman agad si Jiro nang malaman niyang mayroon itong sakit. Bukas na ang kasal nito at ni Sylvia. At kung wala pa siyang gagawing hakbang ay baka tuluyan nang mawala sa buhay niya si Jiro. Kumuha na din ng tiket si Patty pabalik sa Israel dahil nagdadalawang isip ito kung mag-i-stay sa bansa o hindi. Pero kung matutuloy ang pag-alis niya ay bukas na rin ang flight niya. At ngayong gabi niya malalaman kung may dahilan pa ba siyang manatili sa Pilipinas o babalik na siya sa Israel kinabukasan. Humugot uli siya ng malalim na hininga. Plano niya magpaalaga kay Jiro at kapag nakahanap na ng tiyempo, aaminin niya na mahal niya pa rin ito. Hanggang sa may mangyari sa kanilang dalawa at hindi na matutuloy ang kasal bukas. Sumisigaw pa rin ang konsensya niya pero pilit siya nagbibingi-bingihan. Mas pagsisisihan niya habang buhay kung wala siyang gagawin. Isinumpa niya noon sa sarili na hindi siya maghahabol at magpapakababa sa isang lalaki. Pero ngayon ay kinain niya ang lahat ng sinabi niya. Katatapos lang naman niya maligo kaya mabango pa siya. Nakakaakit pa rin ang amoy niya. Gumamit din siya ng pabango na gustong-gusto noon ni Jiro na maamoy sa kanya. Patty? Nabigla pa siya nang marinig ang tawag ni Jiro. Nabitawan niya ang pabango at kumakabog ang dibdib niya na lumabas siya ng kwarto upang salubungin ito. Nang matigilan siya. Hindi pala dapat ganon ang plano niya. Ang plano niya ay nakahiga lang siya sa kama dahil masama ang pakiramdam at kaawaan siya ni Jiro. Paiinumin siya nito ng gamot at tatabihin dahil giniginaw siya. Bumalikwas siya at bumalik sa kwarto. Bago pa siya makahiga sa kama ay bigla siya nauntog sa dulo ng lamesa. Halos mapaihi siya sa sakit. Aray! Malakas na daing niya. Hindi ganun ang dapat mangyari. Napapikit siya sa sakit habang kagat-kagat ang labi. Pakiramdam niya ay bubukol ng malaki yon. Nawalan siya ng balanse dahil sa pagmamadali, kaya nasubsob siya sa lamesa. Parang gusto niyang maiyak. Pinarusahan yata siya dahil sa masamang binabalak niya. Nang dumilat siya, ay nakita niyang nasa tabi niya si Jiro. Bakas ang pag-aalala sa ekspresyon ng mukha nito. Ano nangyari sa'yo, Pat? Inupo siya nito ng maayos sa kama. Pagbubuksan na sana kita ng pinto, kaya lang nawalan ako ng balanse at nauntog ako sa dulo ng lamesa. May katulisan ang dulo nito kaya masakit. Hindi mo na dapat pinilit ang sarili mo na tumayo pa. Sumigaw ko na lang sana na pumasok na ako. Nauntog ka pa tuloy. Sandali, ikukuha kita ng yelo at baka bumukol pa ng malaki yan. Pagkakataon mo na to, Patty. Huwag mo nang palampasin at huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Kapag nakaalis si Jiro ng apartment ngayong gabi na walang nangyayari sa plano mo, ihanda mo na ang sarili mo mag-isa habang buhay. Pulong niya sa sarili. Lumapit si Jiro na may dalang yelo. Marahan niyang inalis ang kamay ni Patty sa noo nito at marahan itong dinampian. Sa susunod, mag-iingat ka na, ha? Paano na lang talaga kung wala ako? Baka mawalan ka na ng isang mata niyan. Imbis na matawa sa sinabi ay seryoso lang si Patty. Focus pa rin siya sa goal niya. Jiro? Ano yon? Nilalamig ka sa yelo? Tanong nito habang ginagamot pa rin siya. Magkaibigan na lang tayo ngayon, di ba? Simula niya. Wala sa loob na tumango si Jiro. Hinawakan niya sa kamay si Jiro para pigilan nito ang panggagamot sa noo niya. Mapungoy ang mga mata niya itong tinitigan. Nakikiusap ang mga mata niya rito.
Magaan niya din itong hinaplos sa pisngi at nag-amba siyang halikan ito. Pinagalitan ni Jiro ang sarili nang hayaan niyang halikan siya ni Patty. Ikakasal na siya bukas. Hindi siya dapat magpadala kay Patty kaya tumayo siya para umiwas. Okay na rin siguro ang pakiramdam mo. Baka pwede na akong umalis. Hindi niya sinabi kay Sylvia na pupuntahan niya si Patty ngayong gabi. Kinabukasan pa sila magkikita sa mismong araw ng kasal nila. Tumayo si Patty at muling lumapit kay Jiro. Kailangan pa kita, Jiro. Dito ka muna, please. Umiwas ng tingin si Jiro. Ano nga palang sasabihin mong importante sa akin? Gusto lang kitang makita bago ako bumalik sa Israel. Wala ka talagang balak mag-stay dito sa Pilipinas? Yun lang ba ang sasabihin mo? Para nabanggit mo din sa akin na may gusto kang ipagtapat bago ako ikasal bukas. Sasabihin ko mamaya. Hinaplos niya ang nagulong buhok ni Jiro at tinambahan niya ulit itong halikan. Tinakasan na si Patty ng hiya sa katawan. Kailangan niyang kapalan ng muka kung gusto niyang mapasa kanya si Jiro. Muling umiwas si Jiro kahit hirap na rin ito. Jiro, nangungusap pa rin ang mga mata niya. Sa pangatlong pagkakataon ay muli niyang sinubukan. Pat, stop. Bakit mo to ginagawa? Hindi tama to. Naguguluhan na si Jiro. Anong hindi tama? Pareho natin gusto to, di ba? Ikinulong niya ang mukha ni Jiro sa mga palad niya at pinipilit pa rin niya itong halikan. Ikakasal na ako bukas. Hindi dapat mangyari to. Nasaktan siya kahit alam niyang tama lang ang mga sinabi nito. Mahal pa rin kita, Jiro. Pag-amin niya. Natigilan ito sa sinabi niya pero saglit lang. Huminga siya ng malalim para mag-ipon ng lakas ng loob. Mahal mo ako, di ba? Mahal mo pa rin ako hanggang ngayon. Tahimik siyang nagdarasal na sumang-ayon ito, ngunit hindi ito sumagot at nakatingin lang ito sa kanya. I love you, Jiro. I love you. Ulit niya. Nagsipatakan na ang mga nakatagong luha sa mga mata niya. Ginagawa ko lang to dahil gusto kong bumalik ka sa akin. Maling-mali ako na pinakawalan pa kita. Bumalik ako dito sa Pilipinas dahil na-realize ko na mahal kita, na kailangan kita sa buhay ko, at hindi ko kayang mabuhay nang wala ka. Akala ko sa akin ka pa rin magpo-propose, pero ikakasal ka na pala sa ibang babae. Naisip kong ipaubaya ka na lang sa kanya kasi mukhang masaya ka naman, pero hindi ko pala kaya. Hindi pala ako magiging masaya kapag ginawa ko yun. Jiro, umatras ka na lang. May pagmamakaawa sa boses niya. Pwede naman tayo magsimula ulit, di ba? Kasi mahal mo pa rin ako. Iniwan mo ako. Matalim at mariin ang pagkakasabi nito sa kanya. Hindi siya nagpa-apekto. Hindi dapat siya sumuko. Pero narito na ako. Binalikan kita. Bumalik ako para sa'yo. At gusto mong matuwa ako? Mahal ako ni Sylvia. Lalo siyang napaiyak sa sagot ni Jiro. Pero ako mahal mo, di ba? Hindi ito sumagot. Parang gusto na niyang sumuko, pero tinatagal lang niya ang loob. Ako lang ang gusto mong pakasalan dahil sabi mo kahit hindi ako perpekto, ako lang ang babae sa buhay mo. Natatandaan ko pa lahat yon, Jiro. Sinabi mo din na ako ang gusto mong maging ina ng mga anak mo. Handa na akong tuparin ang lahat ng yon. Inalis ko na yung takot ko. Please, Jiro, ako ang piliin mo. Nilunok na ni Patty ang kahuli-hulihang pride niya. Iniwas ni Jiro ang tingin sa kanya. Hindi ko siya kayang saktan. Mabuting tao si Sylvia. Pero nasasaktan ako. Matapat na sabi nito. Pinahid niya ang mga luhang pumatak sa kanyang mga pisngi. Sabihin mo, Jiro. Sabihin mo nga ako ang mahal mo. Hinawakan niya ito sa kamay. Naawa na siya sa sarili sa ginagawa niya. Pero kailangan niyang gawin yon para hindi mawala ng tuluyan si Jiro sa buhay niya. Nakahanda na ang lahat. Bukas na ang kasal namin, Patty. Pero ako ang mahal mo, di ba? Pangako, lahat ng ginagawa mo noon, ako na ang gagawa ngayon. Ipagluluto na kita araw-araw, susundin na kita, hindi na ako mabilis magalit at uunawain na kita. Hindi na ako makikipag-away sa'yo. Kung may hindi man tayo pagkakaunawaan, ako nang susuyo sa'yo. Sabihin mo lang na ako pa rin ang mahal mo at ako ang pipiliin mo. Please? Amo niya. Natutunan ko na siyang mahalin.
Malamig na sagot nito. Tumingin ito ng diretso sa mga mata niya. Kahit hindi pa gaanong katagal ang relasyon namin ni Sylvia, sa kanya ko naramdaman na ako ang priority niya, na hindi niya ako kayang ipagpalit sa anumang bagay. Kaya naman nasasanay na akong siya lagi kong iniisip, nakikita at nakakasama. Bakit mo to sinasabi ngayon? Ngayon pa na nakakalimutan ko ng nararamdaman ko para sa'yo? Nabuhayin siya ng pag-asa. Mahal mo pa rin ako? Hindi ko alam. Tila naguguluhan na sabi nito. Tumingin ito sa ibang direksyon. Hindi ko alam kung mahal pa kita. Oo, masaya akong malaman kung babalik ka na rito sa Pilipinas. Pero ayoko ng ganong pakiramdam. Bakit mo to ginagawa? Pagkatapos mo akong iwan, kahit nakiusap ako sa'yo na huwag mong gawin yon, eto ka ngayon at sinasabi mong gusto mo akong mabawi? Ikaw na mismo nagsabi na maghanap na ako ng iba. Bakit ang gulo-gulo mo? Kaya nga nagsisisi na ako, Jiro, ibalik natin ang dati. Ako na lang ang pakasalan mo. Ayoko sakta si Sylvia. Nagumpisa na ito maglakad palabas ng kwarto. Sinundan niya ito. Pero nasasaktan ako, Jiro. Kaya mo bang makita na nasasaktan ako? Huminto ito at nilungon siya. Oo, minahal kita ng sobra noon. Pero binaliwala mo lang. May pagkakataong kang patunayan ng pagmamahal mo, pero hindi mo ginawa. Ang sabi mo noon hanggang magkaibigan na lang tayo. Kaya panindigan mo ang sinabi mo. Saka ito tuloy-tuloy na umalis. Nanghihinang bumalik siya ng kwarto. Napasubsob siya sa kama at doon humagulhol ng iyak. Mas pinili nito si Sylvia kaysa sa kanya. Deserve niya yon. Deserve niya masaktan at wala siyang dapat sisihin kundi ang sarili niya. Ang lalim ng iniisip mo. Pansin kay Jiro ni Sylvia. Nagising ang diwa niya mula sa pagkakatulala. Binabagabag siya sa pag-iisip kay Patty. Excited lang ako na medyo kinakabahan. Sinubukan niyang ngumiti upang ipakita ritong maayos lang siya. Pagkagaling niya sa apartment kagabi ay dumiretso siya kina Sylvia. Gusto niya itong makita. Gusto niyang linawin sa sarili niya na ito ang babaeng gusto niyang pakasalan. Na ito na ang mahal niya at hindi na si Patty. Alam mo, nagulat ako sa iyo kagabi, Jiro. Hindi ba may kasabihan na malas raw kapag nagkita ang kakasal bago ang kasal? Tapos bigla ka na lang pupunta dito sa bahay. Tingin ko tuloy, gusto mong malasin tayo. Para tuloy ayaw mo akong pakasalan. Mukha lang kalmado si Sylvia, pero kita niya ang kakaiba sa mga mata nito. Kumpleto na ang buong pamilya ni Sylvia nakakauwi lang galing ibang bansa. Lahat ng ito ay masayang masaya para sa kanya. Noong hindi pa dumadating si Patty, siguradong sigurado na si Jiro na gusto nila ni Sylvia na pakasalan ng isa't isa. Pero nang bumalik si Patty ay nagulo ang mundo niya. Ang masama pa ay nagtapat ito sa kanya na mahal pa rin siya nito. Ang pinakamasama pa sa lahat ay parang nagdadalawang isip siyang magpakasal ngayon. Tinitigan niya ang kanyang mapapangasawa. Sobrang ganda nito sa suot na puting wedding gown. Maswerte siya na ito ang mapapangasawa niya. Pilit na inalis niya ang pagdadalawang isip. Hindi niya ito kayang saktan. Siyempre gusto kitang pakasalan. Niyakap niya ito. Hindi na dapat siya nag-iisip ng ibang pakakasalan. Masyado lang siguro siyang naapektuhan sa ipinagtapat ni Patty kaya magulo ang isip niya. May panahon ka pa para umatras. Sabi ni Sylvia na magkala sila sa pagkakayakap. Hinawakan niya ito sa muka. Ayaw mo ba akong maging asawa? Tinitigan siya nito na parang sinasalamin ang nasa puso niya. Alam mong ikaw ang gusto kong pakasalan. Pero ikaw, sigurado ka bang ako ang babaeng gusto mong pakasalan? Babae ako, malakas ang instinct ko. Alam ko may bumabaghabag sa'yo. Lalaki ako at mayroon akong isang salita. Ngumiti ito ng may pait. Hindi mo ako kailangan pakasalan para lang malaman ng lahat na mayroon kang isang salita. Ipinagtatabuyan mo na ba ako? Hinalikan niya ito sa noo at sa pisngi. Hindi niya maatim na saktan ito. Nasaktan na ito dati dahil sa lalaki. Hindi niya gustong masaktan uli ito dahil sa kanya. Isa pa, silang nagdamayan noong mga panahong iniwan sila ng kanilang mga mahal sa buhay. Tinitigan siya nito. May napansing siyang luha na nagbabadyang bumagsak.
Mauna ka na sa simbahan. Niyakap siya nito ng mahigpit. Nang kumalas ito ay hinaplos nito ang mukha niya. Alam mong mahal kita, kaya gusto kong maging masaya ka. Iba ang sasakyang gagamitin nito papunta sa simbahan. Kasabay nito ang kanyang mga magulang. Bye. Paalam niya rito. Ngumiti ito ngunit may lungkot sa mga mata. Bye, Jiro.